Yan, singsing lang tanggalin mo dyan. Challenge kung matanggal. Sikat sa ano yan eh, Facebook eh. Nakita ko na to eh. Ha? Parang nakita ko to. Nakita mo na yan? Facebook. Nakita ko to. Viral yan. Ha? Nag-viral din yan. Ngayon, paano mo siya tanggalin dyan? Sing-sing lang tanggalin mo. Wala ka nang ibang kalasin dyan. Bingbing pala nakatanggal yan. Oh? Oo. Wala pang ibang nakatanggal yan. Si Bingbing pa lang. Baka ikaw yung pangalawa. Isa naman eh. Ha? Isa naman eh. Kailangan gamitan ng ano talaga yan. Utak. Titingnan mo maigi kung saan ba talaga ka palulusutin. Ang ako kaya no, Bingbing, matalino yun. Bingbing? Oo. Pero nung pagtanggal niya, matagal din bago niya nagawa. Tanggalin. Hindi niya tinigilan eh. Kinabukasan, nung pinatanggal ko sa kanya, tanggal na niya. Manina. Ano man? Direktis naman eh. Mahirapan ka pagod. Ayay. Ayay. Balik. Ayay. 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 Hala. Kumalang na pabot. Kumalang naman tuloy ni, nabuang na. Pati nagsingsing isud. Nanaon siya daw na pabuhot. Asa naman na ni pa. Hala naon siya na. So mga asawa naman ni pagbalik. Yatay na ni. Kamihagit na. Napabuhot, kumalang na eh. Nahirapan sa tumanggal lisod. Na. Hindi na mamulihok pa buhot. Okay. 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 sa mga namigalang na namigalang. Matanggal naman yan pero sisirain mo. Suot ko nigi. Suot lang. Ano naman tanggal. Oh. Kumalang naman noon eh. Kumalang na. Lalo ka na mahirapan dyan. Be? Galing mo nga. Ulit. Mga tupay na ano na hitsura nito. Kumalang naman. Ulit. Ano na hitsura nito? Isa lang ginalaw ko dyan. Wala.